Natutuwa ako at talagang nabigla ako nung pagdating pa lamang natin dito sa mismong kinalalagyan natin dahil hindi ko na po chinek ito sa Google Maps para wala rin tayong idea kung ano yung makikita natin. Pero nagulat talaga ako na ito pala yung makikita natin. Dito makikita natin ng personal kung paano ginagawa yung lukot-lukot na tinatawag nila dito. Tara, tignan natin. Itong ang basilan, ang isa sa mga pangunahing produkto nila ay pagkuha ng dagta o latex na mismong rubber tree. Isipin nyo na lang na 3,000 lahat ng mga puno ng rubber tree ang tinatapping ni Kuya Ayan sa loob ng isang araw. Akalain nyo yun, madadala natin yung motor natin. Kung gusto nyo tamawid, 10 pesos lang, pero dahil gusto ko ng kakaibang adventure, kasama pati yung ADB natin. Handa na ba kayo sa isang umaatikabong adventure? Dahil mula Zamboanga City ay tatawid tayo at ipapakita ko sa inyo yung mga nakatagong paraiso meron sa Basilan. Good morning mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay doon po tayo nagsimula magmotor sa may Buog, Zamboanga, Sibugay. At doon ay nadaanan natin yung hot spring, yung kumukulong batis at yung napakagandang waterfalls na malapit doon sa may Ipil, Zamboanga, Sibugay. Hanggang narating natin itong syudad ng Zamboanga City. At ngayong episode naman mga kapo is a very special episode dahil mula dito sa mismong Zamboanga City ay tatawid po tayo papunta sa Basilan. Sobrang na-excite na ako dahil matagal ko nang pinangarap mapuntahan itong Basilan. At para po umpisa natin itong ating masayang adventure, ano pang hinihintay natin? Let's go! Ito na ang pinaka-ultimate ride na gagawin ko ngayong taon dahil mula sa Metro Manila ay magmomotor tayo hanggang sa pinakadulo. 4 na taon kong pinangarap na makapunta dito sa may Sitangkay, Tawi-Tawi. Dahil akala ko nung una, yun na po yung pinakadulo. Pero pagdating natin sa may Sitangkay, may mas dulo pa pala sa pinakadulo. Nakakatuwa dahil meron pa rin palang palitan ng produkto kahit wala kayong pera. Grabe nakakatuwa dahil nakita natin ang mas malapitan itong Sadiq Grand Mosque. Kapag natapos itong mismong nasa likuran na natin, ito na po yung magiging pinakamalaking mosque, hindi lang po sa buong Pilipinas, kundi pati sa buong Southeast Asia. Papatunayan ko sa inyo na ligtas magmotor sa mga lugar na ipapakita ko na wala kayo dapat ikatakot sa mga probinsyang mas marami ang mga Muslim kaysa sa mga Kristiyano. Dahil kung magpapadala kayo sa takot at sa mga sabi-sabi at masamang kwento, sigurado akong hindi nyo makikita ang mga nasaksihan ko magmula sa Basilan, Sulu hanggang sa Tawi-Tawi. Welcome to Tawi-Tawi!
Saan yung port ng Zamboanga? Yan yung malaking tanong. Tingnan na. Ito, Port of Zamboanga. Ito tayo. Umuulan-ulan na po mga kapo. Pero okay lang yan. Tuloy natin yung biyahe natin. Saan ba tayo dito? Ito yung itsura ng port nila mga kapo, para magkaroon kayo ng idea. Chef, good morning. Asan ang sa fast cut? Siguro. Diretso lang? Salamat. Private vehicle. Ayan, welcome to Port of Zamboanga. Medyo umuulan-ulan na naman po mga kapo, kaya pagpasensyahan nyo kung medyo may water marks, punasan natin. Hindi ko alam kung ano magiging sistema at proseso patawid mula dito sa may Zamboanga, Pabasilan. At dahil nabanggit ko na rin sa inyo mga kapo na very special episode itong ginawa natin, dahil ngayong araw, yung kauna-unahang araw na kung saan nagkaroon ng bagong ruta si Fastcat, Zamboanga City to Basilan. Kaya ang gagawin natin, syempre, ang sasakyan natin ay si Fastcat. Yun yung lagi nating sinasakyan. Alam nyo naman, sa iba't ibang mga lugar sa Pilipinas, si Fastcat po yung madalas na sinasakyan natin. At ang nakakatuwa, dahil for the first time, nagbukas po ng bagong ruta si Fastcat. Nagbayad lang tayo ng 65 pesos sa terminal fee. Tapos, ito na. Nandito na yung barkong Fastcat. Ito yung maiden voyage ni Fastcat. Morning! Apo, hello po. Hello po, kapo po pala. Ay, hello po. Nakarating na. Layo ng binayahe natin. Saktong-sakto yung dating natin. Ito na yung maiden voyage ni Fastcat. Nakalagay Zamboanga Basilan opening. At pagkatapos ng opening ceremony dito sa may Zamboanga City ay formal na pong binuksan ang bagong ruta ni Fastcat dito sa may Zamboanga City, patawid po ng Basilan. At dahil tapos na yung ceremony, maglo-loading na po tayo. So tara, let's go! Ready na kayo? Tawid na tayo! Tayo lang ata tatawid na nakamotor Alright. Woo! Saan po ako, Chip? Diretso? Sige po. Kung muna makikidaan. Excuse po, excuse. So yan, medyo madulas. Ayan, ikot lang ako, Chip. At dahil nandito na tayo sa loob ng barkong Fastcat, ito nga yung maiden voyage. Sir, ilang oras yung magiging biyahe natin dito po? 1 hour and 20 minutes. 1 hour and 20 minutes. Isang hindi pambihirang pagkakataon na makasakay tayo sa kauna-unahang paglalayag ng mismong Fastcat mula doon sa may Zamboanga City. Papunta na po tayo ngayon sa Basilan. Na-excite ako ng sobra dahil marami akong gustong tikman ng mga local foods at gustong-gusto ko rin ipakita sa inyo yung lugar ng Basilan habang nakamotorsiklo. Kamusta naman po ang first voyage Zamboanga City to Basilan? Ayan, so far nakikisama yung weather after na magkaroon natin ng announcement ng mga tropical depression and typhoon, especially sa north. So dito sa south, weather permitting, maganda yung weather natin ngayon. Ayun, maaliwalas, though medyo cloudy. But again, pinagbigyan tayo ng panahon para makapag-resume ng Zamboanga Basilan na biyahe. And then, ito na yung mga tinatanong talaga. Ilang oras po yung biyahe Zamboanga City to Basilan? Okay, so ang initial namin is 1 hour and 30 minutes. So may portion kasi sa Basilan ng channeling, so ibig sabihin nun kailangan mag-slow down ng vessel temporarily to ensure safety. Ano po ba mga routes and schedule ni Fastcat Zamboanga Basilan? Okay, for Zamboanga Basilan, so we have 3 departures from Zamboanga. We also have 3 departure from Basilan. For Zamboanga, we have 6 a.m. Yun yung first trip natin sa Zamboanga. Then we have 10:30. Then last trip natin from Zamboanga is 3:30 p.m. From Basilan naman, we have 8:30 a.m. We have 1 p.m. and 5:30 p.m. So we have
3 departures from Zamboanga, 3 departures from Basilan. Para sa mga katulad kong nakamotorsiklo, magkano po yung bayad sa Roro? Yun, so for motorcycles, especially sa mga motorcycle enthusiasts na nanonood ngayon, ang rate natin is 515 pesos for motorcycles na yun. It's either hanggang 400cc na yun. So hanggang big bike? Yes, hanggang big bike. And then yun. how about naman Sir Captain Mark, yung mga light vehicles? Okay, so sa light vehicles, we have two classifications. We have sedan, yun yung mga maliliit. So that's 2,940. And for the SUV, yung mga malalaki pick-up vans, that's 3,600. Sa mga viewers natin, please check pascat.ph. Yun po yung website namin. Doon nyo po makikita lahat ng rates, schedules, and mga routes natin. You can also book online para kung ayaw nyo nang pumila sa mga ticketing offices, you can book online para less hassle. Sa lahat ng mahilig mag-travel, hindi lang dito sa Zamboanga, Basilan, also from the north and from the central, and also yung mga taga dito sa Zamboanga, Basilan, ini-encourage namin kayo to try and test Pascat. So it's very safe, fast, and very convenient. Pagkatapos ng halos 1 oras at kalahati na biyahe mula dun sa may Zamboanga City, narating na natin itong Isabela Port dito sa may Basilan at mag-explore na po tayo. Pupunta muna po tayo sa Isabela City. At para po umpisa natin itong ating masayang paglalakbay dito sa Basilan, ano pang hinihintay natin? Let's go! Thank you. Salamat. Sige po. Thank you. Thank you. So ito na. Patawid na tayo. So pupunta muna po tayo sa Lamitan City at gracias. Ito na mga kapo, nandito na po tayo sa mismong Isabela City, Basilan para magkaroon kayo ng idea. Nakakatuwa na nakapagmomotor tayo dito. May mga hotel na rin dito. Ayan, may mga land bank. Napaka-progresibo ng Isabela City, Basilan. May Metro Bank. Wow! Mula dito sa may Isabela City ay magmomotor po tayo ng kulang-kulang 22 kilometers or mahigit 30 minutes papunta sa Lamitan City. Malapit-lapit lamang po yun, so punta muna tayo doon. Tingnan nyo, may Jollibee dito sa may Isabela Basilan, no? Ito mismo yung provincial capital. Tapos, tingnan nyo, ito lang yung itsura ng mismong pinaka-syudad ng Isabela City, Basilan. Wow! Hindi ko in-expect na ganito pala yung itsura niya. Maraming mga kabahayan, maraming mga motor, at maraming mga establishmento. Nakita nyo, may Jollibee yung Isabela City. Dediretso po muna tayo sa mismong Lamitan City, dun sa kabila. 22 kilometers, 30 minutes lang naman po base sa Google Maps. Doon po tayo magsisimula mag-vlog. Pagkatapos natin mag-courtesy call at mag-logbook doon sa mismong tourism office ng Lamitan City, Basilan, magsisimula na po tayong mag-tour. At ang ating magiging tour guide ngayong araw ay si Kuya Janjan. So, halika ako sir, Kuya Janjan. So, si Kuya Janjan yung magiging tour guide natin at marami tayong pupuntahan, Kuya Janjan. So,
Hindi lang to puro tanawin, may magpo-food trip tayo. Marami din kami itong Yakan Delicacies, mga Muslim na pagkain po dito sa amin. Uulitin ko po sa lahat ng mga gusto rin mag-tour dito sa Basilan, mas mabuti kung nakikipag-coordinate kayo sa LGU ng Isabela at lalong-lalo na dito po sa may Lamitan City. So Kuya Janjan, are you ready? So, para umpisa natin itong ating masayang paglalakbay dito sa Lamitan City, Basilan. Ano pang hinihintay natin, Kuya? Let's go! Marami akong nalaman pagdating pa lamang natin dito sa may Lamitan City, Basilan, dahil dito sa mismong Lamitan City o dito sa mismong Basilan ay halo na po yung Kristiyano at mga kapatid nating Islam. At ito na yung isa sa mga una nating bibisitahin dito sa may Lamitan City. Malapit lang po sa mismong City Hall. Ito, kung nakikita nyo yung parang, hindi ko alam kung ano yan, kung para siyang lagayan ng tubig. Ito po yung nawa sa Heritage Tower po. Gawa po ito noong 1963. Then naabandon na po siya. Kung nakikita nyo po sir, nakalokate po siya sa gitna. Hindi siya po giniba kahit may daanan siya. Ginawa na po siyang tourist spot. Bale, dito nilalagay yung mga tubig sir. Dati, kung sino nakatira dito, yung nakapunta ng mga tubig sa bahay-bahay ng mga tao. Yun ang nila, resource ng tubig ng mga bahay dito. Ito na lang po yung nakikita nyo dito sir sa Lamitan. Wala nang ibang dito, heritage na tower tulad ng nawasa sa ibang lugar. Only in Lamitan, ito lang po ang meron dito. Pagkatapos namin ipakita sa inyo ni Kuya Janjan, yung ating tour guide, yung nasa ating harapan, yung ruins ng water reservoir dito sa may Lamitan City, ay pupunta na agad tayo at magpo-food trip tayo. Syempre, nandito tayo sa Basilan, titikman natin yung mga Yakan local delicacy. Syempre, food trip agad tayo. So, nagmotor lang tayo ng halos wala lang 5 minuto at pumunta tayo dito sa mismong Lamitan City Public Market. Ito na yun mga kapon. Na-excite na ako dito. Itong itsura ng kanilang public market dito mga kapo, tingnan nyo. O di ba? Hindi din nalalayo. Yan, saan tayo? Dito tayo. Sundan natin si Kuya Janjan. Wow, dami mga alakal dito. Oo, tignan nyo, may sibuyas. Nasa public market tayo mga kapo. Wow. Ito, sundan natin si Kuya Janjan. Asan yung inaano niya? Ito na, Panyam Adjust section. So dito tayo. So dahil nandito tayo sa Basilan, hindi natin pwedeng palagpasin itong Yakan delicacy nila. So dito makikita natin ng personal kung paano ginagawa yung lukot-lukot na tinatawag nila dito. Tara, tingnan natin. Wow! Ma'am, ilang piraso ginagawa nyo araw-araw niyan pag ganyan? Depende po sa kilo, sir. Sa kilo. Opo. So sa itong mga ganitong premix, gano'ng kadami? Uubusin nyo po lahat yan? Mga 100 pieces po yung magagawa 100 pieces. 2 kilo po siya. So ano ba, hindi ba siya ganun kadaling masira pagka naluto ngayong araw? Ilang araw po Hindi yung... po. Pag hindi po siya nahanginan, sir, hindi po siya kukunat. Mga hanggang ilang araw po siya? Mga 1 month po, pwede. 1 month? Opo. Tapos anong gagawin nila para maging malutong? Iprito lang po ulit, pwede Piprito. lang. Opo. So anong tawag niyo sa ganitong proseso po? Tinatag-tag po siya. Tagtag. Opo. Ito yung proseso kung paano ginagawa yung ja or lukot-lukot na tinatawag. Yan, parang tinataktak nila yung kahoy. Tapos meron dun sa mismong loob ng bao, dun nakalagay yung parang timpladang halo ng rice flour. Tapos nagiging
Yan, nagiging tapos pinapaikot-ikot niya. So sa isang order po ng isang pirasong lukot-lukot, ma'am, magkano po yung isang pirasong ja o lukot-lukot? 15 po. 15 pesos. Ngayon, tikman natin yung bagong lutong lukot-lukot. Ito na yung tinatawag na lukot-lukot. At napanood nyo naman kung paano siya ginagawa. Nakalagay siya sa parang bowl na may butas sa ilalim na maliliit, tapos pinupukpuk unti-unti at iniikot-ikot dito sa mismong kawali na may mantika. 15 pesos yung isa. Tikman na natin. Unang subo po para sa inyo. Rice pop yung lasa niya. Mas pino yung lasa niya. Pero kung ano yung lasa ng rice pop, ito na yun mga kapo. Mas ma-appreciate nyo tong lukot-lukot kapag may kape. Hindi siya ganun katamis. Madali siyang madurog sa bibig mo pag kinakain nyo. Alam nyo yung bigas na binilad sa araw tapos ipinirit nyo na may asukal. Ito yung lasa, pero para siyang mas pinino, mas malambot. Hindi siya ganun katamis. Sarap nito. Kailangan nyo dito matikman. Pagkatapos natin tikman yung ja o lukot-lukot, ililipat naman tayo sa kabilang pwesto para tikman yung tinatawag. Anong pangalan po nito? Panyalam po. Panyalam. Saan po gawa itong panyalam, sir? Yung gawa sa panyalam, sir, is rice powder, asukal, harina, yung maskubado na asukal po yung ginagamit namin. Maskubado. Opo, Wow! maskubado. Magkano po yung isang panyalam po? Yung benta namin ganito, sir, 15 pesos isa. 15 pesos isa. Opo, kapag bultuhan kasi benta namin, 7 for 100. Yung dati kasi, hindi kasi public yung kwan namin, ginagawa namin. Tuwing occasion lang. Ngayon kasi, public na kasi ngayon. Sa lahat ng magagawi dito sa mismong Lamitan City, Basilan, kung gusto nyong matikman yung yakan, delicacy, itong ja o lukot-lukot, pati itong panyalam, subukan na natin itong panyalam na to. Kung kanina tumikim tayo ng ja, tikman naman natin itong panyalam. So ito na yung tinatawag na panyalam, 15 pesos. So unang kagat po para sa inyo. Nalasaan ko agad yung maskubado na para siyang cupcake na bibingka. Tapos yung tamis niya, hindi mo parang balanse yung tamis. Bago sa panlasa natin to. Panyalam, 15 pesos oh. Itong mismong paligid daw ng panyalam, yung pinakamasarap kasi crunchy. Tapos yung sa gitnang pate naman, nandun naman yung chewy part, yung malambot. Kain po tayo. So pagkatapos natin kumain kung saan kumakain yung mga locals dito sa may Lamitan City, bibisitahin natin tong Wisu Tuy Memorial Hall. Welcome to our City Library and Museum. This is Mr. and Mrs. Wisu Tuy. Sila ang parents ni Lepeng Wee. Si Lepeng Wee yung nag-donate ng building na to, ginawang library and museum dito sa Lamitan. In this side, may mga agricultural product kami dito sa Lamitan. This is cocoa seed, the copra, abaca fiber, tableya, coffee and rubber. Lahat ito produkto ng Lamitan galing Larbeco. Dito sa Lamitan, we have 45 barangays. Then the old name of Lamitan is Gibahon. Then yung pangalan na kinuha itong Lamitan, dito nasasalitang Lami-Lamihan. Kasi yung Spaniard nagtanong sa kanila, anong pangalan ng lugar na nagpagdinig nila, anong ginagawa nila. Sabi nila, lami-lami na. Sabi ng Spaniard, Lamitan. Then ito naman si Pedro Javier Cuevas, known as Datu Kalon, yung local hero namin ng Lamitan. Pero he is from Bacoor, Cavite, hindi siya Lamiteño. Naging prisoner yan siya sa San Ramon. At the age of 27, hinatulan siyang kamatayan, kaya nag-escape sila at napadpad dito sa Lamitan. So ito naman, mga cultural product ng mga yakan. All of these are hand weaving. Yung design niya is kenna-kenna. Kenna-kenna means fish. Ito naman yung first telephone booth dito sa Lamitan noong 1980s. Nung wala pang cellphone, we used to magpila-pila dito para sa long distance. Pag mag-long distance, may mga family tayo sa abroad, nagpila talaga. Kahit ako na-experience ako dito. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung Wisu Tuy Memorial Hall, nandito halos katabi lamang kung saan makikita yung mga finished product ng Yakan Clothing. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon po, sir. Ayan. So dito, pwede kayong mamili ng pampasalubong. Yes po. Nasa magkano po yung mga pang-souvenir katulad ni po? Ito po is
2,000 po. Ano po yung pang babae? Pang-babae, Pang babae. Stella ito. Tela pa ito. Stella. So, para saan siya nilalagay or? Pwede rin ilalagay sa mga table. Table. Center table, pwede rin. So, nasa magkano po isang mga ganito po? 700. 700. Ang ganda ng pagkakaano. 700 to 1,000 po ito Bago po sila maghahabi, magde-design po muna yung marunong talaga mag-design ng tenun. Ang tawag kasi sa amin is tenun. Bukod sa mga yakan weaving clothes, ano pa po ba yung mga pwedeng bilhin ng mga turista dito sa mismong pasalubong center niyo po? Like, May hairband, may mga necklace, may mga earrings, may mga bangles, may mga pouch, may mga marami po. sa katulad kong biyahero, kapag nagagawi ako sa isang probinsya o lugar, madalas yung ginagamit o binibili kong pampasalubong, yung ref magnet. Meron po kayong ref Opo, magnet? meron Wow, ref magnet eto tayo. na. Marami po yan. I love Available basilan. yan. May mga Sakto. basilan, may mga lamitan mo. So, magkano po isang ano? Is 60. 60 isa. Actually, ito talaga yung madalas na pinampapasalubong kasi ito yung pinakamadaling ilagay sa bagahe at magaan at saka compact siya. Siyempre, dahil nandito tayo sa Lamitan City, Basilan, bibili tayo ng pampasalubong. Ito, itong ref magnet. Pagkatapos natin magbalik tanaw sa kasaysayan ng Lamitan City at makita kung saan pwede bumili ng pampasalubong, ay pupunta muna tayo kung saan tayo matutulog at magpapahinga. Dahil pasado alas 4 na din ng hapon at bukas ng umaga pagpapatuloy pa rin naman natin yung ating pagmumotor. Hindi pa po tayo tapos kasi marami pa po tayong pupuntahan dito sa may Basilan. Nag-uumpisa pa lamang po tayo. Ayan, papunta na tayo sa ating hotel. Natutulugan. Ito na yung hotel. Dito tayo mga kapo. Right. Dito tayo. Let's go. So bukas natin ipagpapatuloy itong ating adventure dahil marami pa tayong pupuntahan. Tara, pahinga po muna tayo. Good morning! Ito na yung ating continuation sa ating ginagawang pagmomotorsiklo dito sa Basilan. So dito po tayo natulog sa mismong Lamitan City Transportation Terminal and Hostel. Sa halagang 1,000 pesos, ito po yung nag-iisa na pwede nyong tulugan na may aircon, may maayos na higaan at na kung saan nakapag-charge tayo ng ating mga gamit at nakapagpahinga tayo ng maayos. At dahil wala pa po tayong agahan, time check 8 o'clock pa po ng umaga, pupunta tayo dun sa may kapihan tapos dun tayo magpapainit bago natin umpisahan tong ating adventures. At para umpisahan natin itong ating masayang paglalakbay, yan ang pang hinihintay natin. Simulan na natin to. Bago natin umpisahan itong ating adventure, bumili nga tayo dun sa may Yakan Delicacy tapos magkakapat tayo. Hello, good morning po. Ito yung binalikan natin dun sa may Yakan Delicacy, yung Jao Lukot-Lukot, dahil kahapon nung natikman natin ay napag-isip-isip ko na the best pampares ito. Lalong-lalo na ito, native coffee, 25 pesos lang. Nagulat ako dahil nilatagan tayo dito ng parang hopyang munggo daw to. May biko, ang dami nito, tapos meron ditong tabing-tabing. Pag tinignan mo ng malapitan, para siyang kulay ube. Tapos meron dito, ito kung pamilyar kayo, ito yung kinain natin. Ito yung daral, yung isa sa mga pagkain ng mga tausug. Tapos may parang puto. So ngayon, ang dami nating kakainin dito. Pero huwag kayong mag-alala dahil sabi ni Kuya Janjan, yung mga pagkain na ito, ipipili lang tayo. Tapos yung hindi natin magagalaw, ay ibabalik natin. So unahin natin tong tabing-tabing. Uy, naamoy ko agad yung maskubado. Para po sa inyo, unang kagat. Tabin-tabin. Pagkain ng mga tausug. Akala ko nung una ito na talaga makakain natin. Pero ang dami palang pwedeng kainin ng mga tausug delicacies. Tapos ito naman yung parang hopya munggo. Para naman siyang rice cake. Tikman natin to. Para siyang maliit na version ng panyala mo.
Kakalabas lang natin ng mismong pinaka city proper, tapos papunta tayo ng destination, tapos ito na agad yung nadaanan natin. Paraiso to mga kapo. Meron pa tayong 7 kilometers papunta dun sa may falls na destination natin. Wala tayong idea, hindi natin alam kung anong madadatnan natin dun. Pero dahil ito yung isa sa mga itinerary natin na hinanda ng Lamitan City, Basilan, pupuntahan natin to. Ito yung isa sa mga hidden gems dito sa Basilan. Kulang-kulang 1 minuto na lang o 600 meters, mararating na natin yung ating destination. Uy, wow. Teka, meron ditong tulay, oh. Anong pangalan ng tulay na to? Walang pangalan ng tulay. Pero tingnan natin dito. Tingnan yung kulay ng tubig. Ay, may naliligo sa may ilalim. Baba tayo. Siyempre, yung mga ganitong pagkakataon na hindi po natin palalagpasin. Makita, yun! Wow! Meron palang ano doon sa baba. Ang ganda! Tignan nyo yung tulay na nadaanan natin. Hindi natin alam kung anong pangalan ng tulay na ito. Habang papunta po tayo sa ating unang destination, ito yung nadaanan natin dito sa may barangay Balogo or Balobo. Correct nyo na lang po ako kung alin doon, kung Balogo ba o Balobo. Pero grabe, ang ganda ng tulay. Na-appreciate natin yung mga ganitong klaseng tanawin. Napakasimple lang. Ayan, tingnan nyo yung tubig na dumadaos-dos dito sa mismong ilalim ng tulay. Ang ganda mga kapo. Tapos paglagpas natin dun sa mismong tulay, ay kakanan na po tayo dito in 400 meters. Ito yung itsura ng mga madadaanan ninyo. Yan, napakasimple, napakapayapa. Wow. Nandito na ata sa unahan, kakanan na po tayo dyan. Na-excite na rin ako kung ano yung makikita natin dito. Wala tayong idea kung ano yung madanatan natin. Ito, kakanan tayo dito sa Bulingan. Barangay Bulingan, this way. So ito yung pagdadaanan natin dito mga kapo. Wow! Ay, ito na! Nakikita ko na mga kapo. Hindi natin tinignan sa mapa yung mismong pupuntahan natin ngayong araw dahil gusto kong ma-surprise. Pero tignan nyo tong pupuntahan natin. Ito na yung welcome to Bulingan Falls, Lamitan City, Basilan. Wow! Ang ganda nito mga kapo. Tara, tingnan natin. Halos wala lang 15 minuto mula doon sa mismong Lamitan City Public Market, narating na natin itong barangay Bulingan kung saan makikita yung tinatawag na Bulingan Falls. Ito na yun mga kapo. Sino nga ba naman na mag-aakala na dito sa isa sa mga liblib na barangay dito sa may Lamitan, Basilan, may nakatagong paraiso na nasa ating likuran na tinatawag na Bulingan Falls. Natutuwa ako at talagang nabigla ako nung pagdating pa lamang natin dito sa mismong kinalalagyan natin dahil hindi ko na po chinek ito sa Google Maps para wala rin tayong idea kung ano yung makikita natin pagdating natin dito. Pero nagulat talaga ako na ito pala yung makikita natin dito mga kapo. Tingnan nyo yung waterfalls na ito. Akala ko nung una man-made pero hindi po ito gawa ng tao dahil ito po ay gawa ng kalikasan. Tingnan nyo yung mga bato na pinagbabagsakan ng tubig na hugis box o square kung saan dumadalo yung tubig mula dun sa may itaas. Ang ganda mga kapo!
At kung iniisip nyo po na mahal yung entrance fee para makita nyo itong Bulingan Falls, pues nagkakamali kayo. Libre po yung pagpasok at libre din po yung pagstay sa mga cottages nila dito. Magbabayad lamang po kayo ng 5 pesos para sa parkingan, mapamotorsiklo o 4 wheels. O di ba? Hindi nyo na kailangan magbayad o gumastos ng mahal para mag-explore dito sa mismong Lamitan, Basilan at para makita yung nakatagong paraiso dito sa kanilang barangay. Grabe, ang ganda dito mga kapo. Hindi ko na-expect na meron pa pala mga tagong paraiso ang naghihintay lang na madiskubre dito sa Basilan. Katulad nito, tingnan nyo yung waterfalls na yan. Tulad nung sinasabi ko lagi sa inyo kanina nung pagdating pa lamang natin dito sa Basilan, napakalayo na po ng imahe ng Basilan kung ikukumpara natin yung mga naririnig natin ng mga panahon na talagang punong-puno ito ng karahasan at puro gera. Pero nung tayo na po yung mismong nakapunta dito, yung tayo na mismo nakapagmotor, na tayo na mismo yung solong pupunta para mag-explore dito sa Basilan, ako po mismo nakaramdam sa mismong mga kasamahan natin, sa mga kasamahan natin mga Muslim, na hindi nyo dapat katakutan itong probinsya ng Basilan. Bagkus, tulungan po natin silang makabangon dahil ito isa sa mga probinsya na napakalaki ng potensyal na maging isang sikat na tourist destination balang araw. Sa mga nakakapanood po nitong video na ito, please wag po kayong magpapadala sa mga sabi-sabi ng mga iilan na delikado po dito sa Basilan. Bagkus ay suportahan po natin at tulungan natin makabangon itong Basilan Province na makawala sa stigma o sa imahe ng karahasan dulot nung nakaraan. Hindi po basta-basta madja-justify ng video na ito dahil ako po mismo na-experience ko na safe magmotor dito sa lugar na ito. Kita nyo naman, nagmotor tayo sa halos mga iilan dito at nakipaghalubilo tayo sa mga kapatid nating mga Muslim. At dito ko naramdaman na mali pala yung imahe na iniwan nung nakaraan dahil ngayon ay unti-unti pong bumabangon at bumabawi ang Basilan pagdating sa turismo katulad nitong nasa likuran natin. At kung magkakaroon po kayo ng pagkakataon na mabisita itong Basilan, makipag-coordinate po kayo sa mga LGU para sila po ang magsabi sa inyo kung saan maganda pumunta dahil marami po mga underrated na lugar dito sa Basilan katulad nito. At hindi lang po mga magagandang lugar, nandyan yung mga masasarap na mga tausug food, mga yakan delicacy at mga kultura na meron pa dito na handa lang makita ng buong mundo na ito ginagawa natin para sa turismo. I'll let you in, it ain't a sin with all this simulations. She'll be fake smile, will take a while to get rid of. I'm sorry, all we can see the goodbye we had changed. I won't let my feelings play you game, so I might as well remove your name. Jenny, you will not stay the same, but I'll be waiting here until the end. At pagkatapos ko sa inyong ipakita yung nakatagong paraiso dito sa may Lamitan, Basilan, ay tulad nga na nabanggit ko, isa sa mga pangunahing produkto ng Basilan, itong rubber tree. At meron tayo ditong nakita na kung saan, tara, tignan natin kung paano nga ba hina-harvest itong mga rubber sa rubber tree. Tara, tignan natin. Ano po ba mangyari kapag sakali masugatan yung pinakakatawan ng puno? Po? Magiging ganito siya, oh. Magiging parang Kahoy, yun sa loob. kahoy na pala. Opo. Wow, ito may tumutulo dito. Yung topping knife mula dito sa may gilid, yan, dumadaloy yung kulay puting likido na latex, tapos ito. Oh, nilalagyan. So tapos ito yung nagiging rubber. Okay, ayan. Para siyang para siyang gata yung amoy niya. Panggata. Parang gata yung amoy niya, no? Parang niyog. Oh no, parehas. Pero pagka tumagal ng tumagal yan, magiging Matigas yan. magiging matigas.
So ito na yon. O yan ang lumabas. So sa isang araw, ilan yung sinusugatan nyo or tinatapping nyo na Isang beses lang. isang beses sa isang araw? Kung iniisip nyo na ganun lang kadali, natatapyasan nyo ng isang beses yung isang rubber tree sa isang araw, pues si Kuya, ginagawa niya lahat ng rubber trees hanggang dun, gagawin niyang tapyasan para makaipon ng latex. Isipin nyo na lang na 3,000 lahat ng mga puno ng rubber tree ang tinatapping ni Kuya Ayan sa loob ng isang araw. Ganon kahirap kumuha ng mismong rubber tree, mga kapo, no? Binisita din natin ang pagawaan o weaving center kung saan ginagawa mano-mano ang mga tela ng mga yakan na tinatawag na tenon. Ito po yung tinatawag na Tenon. tenon cloth. So ito po ay sinuli, tapos mano-mano nyo pong Mano-mano yan lahat. Walang halong machine. inyo ang haba ng sinulid mula dito hanggang dun. Sa isang tela po, gaano katagal nyo po wini-weave po niya yan? Ito is bunga-sama. Ang tawag niyan bunga-sama pag sa amin. Table runner siya. Kung hindi ka maghinto-hinto, mga 1 buwan kalahati. Na pag magsuot ka ng ganyan, hindi mo pa makikita. Hindi mo pa alam na galing saan ka. Alam na nila yung tela susuotin mo. Lamitenyos talaga. Sa disenyo pa lamang po. So pagkatapos natin makita yung paggawa ng table runner, meron ditong weaving kung saan ginagawa yung traditional yakan clothing na tinatawag na sinaluan. Paano nyo po inaano yung design niyan pagka gumagawa kayo ng mga ganito? Nasa stick po yung pattern. Dito po nanggagaling yung pattern. Dito diyan ang gagaling yung pattern. Opo. Nasa 25 stick po is isang one design. Wow! One design. Napakaraming design yan. So ilang stick po lahat yan? Depende po sir. Sa isang stick is one design, bali 2 design lang siya meron. Sa ganito kahaba pong parang hibla, ilang months nyo po gagawin yan? Yung ganitong pattern po is nasa 6 months. Hila. Okay. Yung tapos na isinila namin ganyan. Ito yung nagsisilbing parang matibay yung tela. Ito yung sa likod. Alin po yan? Ito yung namin nagsisilbi para matibay yung tela. So sa isang araw, ilang oras nyong paulit-ulit na... Sa one day po, makakagawa po ako ng ganito ng 1/4. 1/4? Yung ganitong pattern po. Yung ganitong pattern, nasa 1/2 isang araw. Pag tapos na yan siya lahat, sir, nasa 6 na design lang yan siya. Yung ganyang kadami po. Nakatatlong design pa lang ako mula kaninang umaga. So pagka nabuo yung isang tela, nasa magkano nyo po Yung benta namin, sir, dito sa 1 meter is 1,700 per meter? per meter. Kung nagtataka kayo kung paano kami nakakapag-usap ni Kuya Janjan, halika Kuya Janjan, sa aming mga biyahe na ginagawa dito sa May Basilan, parehas po kaming naka Freedcon Intercom. So bali ang gamit ko ay Freedcon FX Pro at si Kuya, yan, talagang kinabitan talaga natin si Kuya ng Freedcon FG para dito habang nagmomotor kami paikot ng Basilan, nakakapag-usap kami habang nasa biyahe. So ito isa sa mga talagang pwede nyong gamitin sa mga long ride, sa mga biyahe lalong-lalo na ng nakamotorsiklo. So magpe-pairing ulit kami kasi itong ating gamit is mesh type, tapos yung gamit ni Kuya Janjan, yung ating tour guide dito sa Basilan, ay Bluetooth type na intercom ni Freedcon. So ako muna po para marinig nyo po. Welcome to use Freedcon product. Make it full.
So i-on nyo muna yung FX Pro, tapos ipipress nyo ng sabay yung minus tsaka plus button pagka FX Pro po kayo para mag-compatible mode katulad po nito. Compatible mode. Ayun, naka-compatible mode na po. Pagkatapos ng compatible mode ay ipipress nyo po ng 2 beses yung power button. Pairing. So naka-pairing na po tayo. Kuya, sige, i-pairing mo na yan. Naka-pairing ka na, kuya? Okay na. So ako na magpe-pairing para ako na rin yung host. 1 beses lang sa power button. Intercom connected. Connected na tayo, kuya? Okay na, sir. At dahil konektado na kami ni Kuya Janjan na meron kami parehas na Fridcon sa kanya FG, sa akin FX Pro, makakapagmotor tayo na hindi na namin kailangan huminto para makapag-usap. So, Kuya Janjan, are you ready? Ready. So, game? Game. Let's go! Dahil konektado na kami ni Kuya Janjan ay magmomotor na ulit kami paikot dito sa may Basilan. So Kuya Janjan, kamusta yung pakiramdam mo na nakakapag-usap tayo ng nakamotor nagamit yung intercom ni Fridcon? Ayun si Kuya Janjan nasa ating harapan. Kamusta yung pakiramdam? Okay lang, sir. Ayos para ka, sir. Kasi naririnig natin yung isa dila. Hindi na tayo naglilingunan, sir. Gusto natin sabihin sa isa't isa. Actually, hindi ko lang sigurado pero ito ata yung unang pagkakataon na merong Fridcon dito sa Basilan. Ayan si Kuya Janjan, yung may unang Fridcon FG dito. Actually, napakalaking tulong ng Fridcon lalong-lalo na sa mga biyahero at nakamotorsiklo. Katulad niyan, nakakapag-usap kami ni Kuya Janjan nang hindi na kailangan huminto at magsisigawan pa. So, ang ganda ng mga kalsadahan dito at nakakapagchismisan kami ni Kuya Janjan. Grabe pala, Kuya Janjan, ano to? Paikot na ng buong Basilan. Talagang sementado na. Yes, sir. Lahat, sir. Ah, ganon. National road, sir. Lahat ng municipality dito sa Basilan. Connected na ng sementado na lahat yung daanan, sir. So, bali ilan ba ang municipality ni Basilan, Kuya Janjan? 7 municipality po, sir. 7 municipalities. Kung mumotorin natin yan paikot, ilang oras lahat-lahat yan? Depende po, sir, sa bilis ng takbo natin, sir, o sa sa motor na gamit natin, sir. Ganito mga takbuhan natin ng mga 40, 50, 60, mga ilang oras yan yung pinaka-ikutin natin yung Basilan. Mahala natin ng buong araw, sir. Ah, buong araw din pala. Yeah. Malaki-laki din pala to no, kapag iniikot mo. Oo, sir. Wow. Malaki, sir. So ngayon ay papunta kami ni Kuya Janjan dun sa may Isabela kasi pagkatapos natin mag-ikot-ikot dito sa mismong Lamitan City, pakita sa inyo yung mga underrated na lugar, ay may pupuntahan kaming isa sa mga sikat na destination dito sa Basilan. Paglagpas natin dun sa mismong arko kung saan nakalagay yung Welcome to Lamitan City, pag-akyat nyo at papunta kayo ng Isabela City, madadaanan nyo tong isa sa pinakamagandang overlooking na pwede nyong makita dito sa Basilan. Itong mismong kinatatayuan natin, ito yung pinaka-boundary ng Lamitan City at nung Isabela City. Pero kung naguguluhan pa rin kayo na yung mismong kabisera dito sa mismong Basilan, nandun po sa mismong Lamitan City at hindi po dun sa mismong Isabela. Kung hindi po ako nagkakamali, yung mismong syudad dun sa may Isabela City ay parte pa po ng Region 9 or yung Zamboanga Peninsula. Pero itong mismong Lamitan City, ito na po yung pinakakabisera ng buong Basilan. Hindi natin mapigilan na huminto dito sa mismong kinalalagyan natin dahil napakasariwa ng hangin. Tapos may enjoy nyo yung tanawin dito habang papunta tayo sa may Isabela. Papunta po tayo ngayon sa may Isabela, galing po tayo sa may Lamitan. So, pahinga muna tayo. Dito, nare-relax tayo, tahimik. Wala kayong ibang makikita dito kundi yung mga puno at yung preskong sariwang hangin, mga kaapo. Grabe, ibang-iba na yung Basilan. Tingnan nyo naman yung nasa likuran natin.
At dahil hindi ko napakita sa inyo yung kilometer zero dito sa Basilan, yes, may kilometer zero po. Ito yung kilometer zero. Ayan mga kapo, nasa harap na natin. K0, tapos yung susunod na bayan mula dito sa may Isabela City ay yung Lamitan City. Tingnan natin sa kabila. Ito yung kabila naman, Maluso. Ibig sabihin dito sa Basilan, meron pong kilometer marker katulad nito. Napalatandaan lamang na mismong itong kinatatayuan natin, itong mismong kilometer zero ay ito yung pinagbabasihan o center point na buong probinsya ng Basilan. Ito na yun mga kapo. Matagal kong pinangarap na madagdagan muli yung ating kilometer marker. At ito, nakapunta tayo sa kilometer zero ng Basilan. Katapat lamang po ito ng mismong Basilan Provincial Capital. Nandito na tayo sa pinakasyudad ng Isabela City kung saan tatanong tayo kung saan yung sakayan pa Malamawi. Yan. Noong mayong buntag, asa man ang sakayan pa dong Malamawi, pasahero? Nakay atop, nakay katong walay atop. Asa ka? Katong pampasero lang, katong 20 ba? Katong tig 20? 50 man siguro to? Kaya dito, katong nai atop. Katong naayatop. Kung sakaling gusto nyo rin ma-experience na ano yun, 550 back and forth na yun, mag-isa lang. Okay. Special trip yun. Special trip. Pero yung mga pasahero, magkano pong pag pasahero lang? Ito yung motor mo. Hindi, pasahero lang. Gis? Oh, yes. Gis. Pagka motor, tapos normal na biyahe, maghihintay 150. Opo, sir. Sige, doon tayo sa special. O tara. Binuhat yung motor natin. Oh. Grabe. So pwede nating, so naka-special trip tayo. Ayun. Sige, sige. Oy. Oy. At saya-saya naman ito. Oh. Game! So ayan, meron tayo dito, special tayo. Akalain nyo yun, madadala natin yung motor natin. Mga ilang minutes to kuya? Mga 5 minutes lang. 5 minutes. Malapit lang pala yung Malamawi. So talagang 550 pesos, makakapag-motor na tayo. Usually, kung gusto nyo tamawid, 10 pesos lang. Pero dahil gusto ko ng kakaibang adventure, kasama pati yung ADB natin. Halos wala lang 10 minuto mula dun sa mismong dun sa may port, nandito na agad tayo. Wala. Ito, baba na tayo. Una muna tayo bababa. Uy, tara, tara. Yeah. Madami sila nagbuhat. Dami nagbubuhat. Oh, dami. Double ingat natin ha. Nagkakagulo ngayon dito. Ila. Ayaw mo break eh. Huwag niyo i-break yan. Huwag niyo i-break yan kasi Hirain natin dito yung buli. buhatin natin. Hirain natin yung bulo. Tama. Dito. Huwag kayo magsalita lang hindi patot. Mahulog tayo. Oy! Masarap ka wa. Ganyan, mahulog na tayo. Mahulog na tayo. Ganyan lang ganyan yan. Ang kanin lang. Ayun, nagtulo-tulo na sila. Ayan. Ayun na, nandito na yung motor natin. Nagtulong-tulungan nila.
mabigat, isa na mo! So, nandito na tayo sa Malamawi Outlet. Oh, kaway kayo, kaway mo. Tara, puntahan na natin to. So, nandito na tayo sa Malamawi Island. Kalahin nyo lang saya-saya nung pagbuhat natin dito sa motor natin. Dito tayo ngayon sa isa sa mga isla ng Basilan. Malapit lamang po, kita nyo naman kung paano nila binuhat, kung paano nila pinagtulong-tulungang dalhin yung motor ko. So pupunta tayo sa isa sa mga sikat na tourist destination dito. Ito yung talagang pinunta natin dito. Pagkatapos ng halos 5 minutes mula doon sa may Malamawi Port, ito na tayo mga kapo, yung sikat na beach resort dito sa may Malamawi Island. Mabuhay! Welcome to Pahali Resort, sir. So ma'am, magkano po ba yung entrance dito sa may Malamawi po? Yung entrance fee po namin, sir, is 600 per head. Pero consumable na po yun siya. Nandun na po yung entrance nyo, cottage, and may pagkain na po yun siya, sir. So ibig sabihin yung 600, pwedeng umorder ng umorder, tapos kung existing, consumable naman? Yes po. Then how about yung mga accommodations ninyo? Yung villa po namin, sir, yung rate ng villa namin is 6,999. Good for 4 person na po yun siya. May free breakfast na siya and may free kayak na din po. So sa mga turistang mapupunta po dito sa inyong Pahali Beach, pwede ba walk-in or reservation po? Much better po talaga pag magpa-reserve po kayo. Kasi pag Saturday, Sunday po, sir, fully booked po talaga kami. So mahihirapan po talaga yung walk-in kasi prioritize po talaga namin is yung naka-reserve. So dahil nandito tayo sa mismong Pahali, kakain muna tayo dahil consumable po. Yes po. So bago natin silipin, yung beach nila dito, napansin ko na agad nung nagpalipad tayo ng drone na may malawak at puting buhangin sila, magpo-food trip muna tayo. Dito sa Pahali Beach Resort, katulad nung binanggit nila dito, yung 600 pesos na entrance fee, yun na rin yung consumable nyo para sa pagkain. Isipin nyo na lang, hindi kayo nag-entrance fee. Yung ibinayad nyo sa entrance fee, yun din yung consumable ninyo para sa inyong kakainin. Pero makikita nyo naman, di ba? Nandito tayo sa mismong kubo, nandito tayo kumakain sa mismong gilid ng dalampasigan at napapansin nyo yung puting-puting buhangin dito mga kapo. Yung 600 na binayad natin na entrance fee na consumable, ito na agad yung kinuha natin. Ito na yung chili garlic tiger prawns na ito yung isa sa mga special na ino-order ng mga nagpupunta dito sa mismong beach resort na ito. Grabe mga kapo. Actually, wala po talaga ito sa plano. Kung nalaman lang natin doon kanina sa mismong Pantalan, doon sa may Happy Isabela Tourism Center na pwedeng madala yung ADV natin papunta dito sa Malamawi Island, hindi na po tayo agad-agad nagdalawang isip pa. Dahil gusto ko yung adventure na yung tipong tatawid tayo mula dito sa kabilang isla papunta sa kabilang isla. Dahil alam nyo na mahilig po tayo sa kakaibang adventure at itinawid talaga natin mula sa kabilang Pantalan papunta dito sa mismong Pantalan ng Malamawi Island. Ang ganda dito mga kapo, no? So, hindi ko ina-expect na sobrang pino at sobrang ganda ng buhangin na makikita nyo dito. Hindi daw makukumpleto yung Basilan tour ninyo kung hindi kayo bibisita dito sa Pahali Beach Resort. Kain po tayo! Tingnan nyo yung chili and garlic tiger prawns na in-order natin na parte ng consumable na 600 pesos mga kapo. Tikman natin. Unang subo po para sa inyo. Yung chili and garlic tiger prawns na in-order natin ay meron siyang buttered, parang binuttered shrimp siya tapos nilagyan ng sweet and sour na may garlic sauce mga kapo. Napakadaming serving nung in-order natin chili and garlic tiger prawns dito sa mismong Pahali Beach na kasyang-kasya 2 to 3 person pwede na kayo maghati-hati dito. Ngayon hindi ko na alam kung paano natin uubusin to dahil sobrang sarap. Tingnan nyo, ang lalaki talaga. Ayan, no?
O 8 piraso. Isipin nyo na lang na sa tuwing pupunta kayo dito sa Pahali Beach, yung babayaran nyo lang, yung pagkain dahil consumable po. So yung entrance fee, yun na rin yung parang bayad nyo sa pagkain. So consumable, order na lang po kayo ng order dahil masarap yung pagkain katulad nito. Tapos habang kumakain kayo, yung hangin, sarap. Kakaibang feel rin to. Meron palang ganitong lugar sa Basilan na pwede nyong ma-enjoy yung nature. Yan, naririnig natin yung huni ng hangin, pati yung kaluskos ng paghampas ng alon dito sa may dalampasigan. Grabe mga kapo. Sana ma-experience nyo rin to para po sa inyo. Subukan natin dahil nandito na rin tayo, may experience naman natin yung maligo. Ma-experience man lang natin yung dagat. Oh, wow! Tingnan nyo yung buhangin dito. Para malaman nyo. Ayan o. Oh, grabe puti. Grabe yung pagkapino ng buhangin dito mga kapo. Ayan o. Oh. Sa sobrang puti nitong buhangin na nilalakaran natin ngayon, mula doon hanggang doon mga kapo, sobrang pino yung buhangin at puting-puti talaga. Wera biro, ang ganda ng buhangin dito. Ito na rin siguro yung pagkakataon natin para sabihin sa lahat ng makakapanood nitong video na ito na wala kayo dapat katakutan dito sa Basilan. Ako po ay isa sa mga patunay at buhay na saksi kung paano nagbago yung imahe ng Basilan. Pwedeng-pwede na po kayo dito pumunta sa Basilan, makipag-coordinate lamang po kayo sa lahat ng LGU na gusto nyong bisitahin kasi sila po yung nakakaalam kung saan pwede kayo magstay, kung saan masarap kumain, kung saan maganda pumunta sa bawat municipality dito sa Basilan. Kaya wag na wag po kayong magpapaapekto sa lahat ng mga kuro-kuro at mga naririnig nyo patungkol sa Basilan. At kung sakaling magkakaroon din kayo ng pagkakataon na magawi dito sa Basilan, wag na wag nyo pong palalampasin na makita itong isa sa sikat na beach resort dito sa probinsya ng Basilan. Tingnan nyo, ang ganda mga kaapo. Naway nagustuhan niyo po yung ating ginawang paglalakbay mula sa may Zamboanga City, patawid dito sa Basilan. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil 96% lamang po ng nakakapanood ng ating adventure ay hindi pa po nakasubscribe. Napakalaking tulong po ng inyong isang subscribe para sa ating YouTube channel at para lagi na rin kayong updated sa mga bago nating adventure na ating mga pupuntahan. At pangako, hindi pa po dito nagtatapos sa Basilan dahil marami pa po akong ipapakita mga tagong probinsya dito sa Pilipinas habang nakamotorsiklo.